Familiar face. Okay, so this is El Maestro Speaks podcast. This podcast is brought to you by our sponsor, SciSpace Computer Solutions. They offer da si formatting no kas marigandagi wadas naman kayan formatting di computer baka kalay dumay man pa format. SciSpace Computer Solutions, troubleshooting, software installation, virus cleaning. Karkaro din ay laptop di government ado di virus na ngay. Basta gobyerno. Basta gobyerno. Pasurot nan samot. Data or file recovery din da na delete. Baka kaya da nga recover. Encoding, scanning, photo and video editing. So SciSpace Computer Solutions. Di lang may salamat kay di sponsor po. So with me today is Sir John Ervin Kising of Ampontok Elementary School. Isuna di katungtungtong takodwani. Nya kadi classmate ko ud college. And then isuna tatati idol ko. Gaso. So na di idol ko when it comes to teaching. Siyempre mo na kaya ni Suro si depend mo sa kun eh. So nga siya di and one of the best teacher of Mankayan. Opo. May tag price yan na. Isunati ko eh. Isunati talaga nga dedicated na teacher ti Mankayan. So yeah. Nya pa iba tidad mga may bagak. So kumusta nga di biya gadwa na pandemic? Hanita medyo adotis bago. Maraming bago. Adoti kailangan nga i-adapt. Nailak din di project mo sana. Sa cut nga di ka man ang kosta. Baboy mo matartara ko na duani. Dati ko kasi dati ko tayo nga iti program dito dati association, farmers association dito nagigrupuan tayo. Is na ko lalo. May samot nga kasla industry nga we're trying to bring it back to the native pig production. Manood niya baboy. Actually idi nagrugi ak 2017. Kunak no nalakala nga birok ti stock. I found out nga adalang ti talo nga farmer dito Mankayan nga agri-raise ti native pig. Tulo. The whole Mankayan na yun excluding yung nag-angkat sa Mountain Province, Kalinga and Ilocos nga igat-gatang na dito Yung tinutukoy ko dajay from ubing yagpapaanaken for family consumption or for culture purposes lang i-raise da. So talo lang, that is isa sa tabyo, may sa ti duwa dito kulalo. So kunak nga ay masapol samot nga isubli tayo dijay native pig production. So we propose sa regional office ng Department of Agriculture ID. Luckily kat nagrantan tayo. So iso ti dito inmado dito kulalo. Napan kami nag-ala edita. Dati 20 nga stock dito bagyo kuno na napan kami nag-ala. Sige. Tilo kami nga tilo nga. Very wide kasi yung space. Hindi ko akat tiyan mi nga mo out of J 20 nga tinilo mi 16 ti lalaki. Pati babae. Tiliwan nyo din libre? Oo. Kasi grant ngayon. Ay, grant. Idi umay dito sa amin to makita nga ni apay lalaki na amin jay inaala tayo. Ang nangyari syempre nag-apat lang yan jay tinagrugrugian mi distribute to the different farmers. Yung 16 in discard timin syempre hanumot nga mabalin nga tartarak nun ti 16 nga lalaki walang income doon. Wada ano ka na di maparty.
Adi may pangan iso nga adwa ni wad ensaken lang. Ti agan ko lang dito ikot dati 8 nga native pig ken may isa nga hybrid. Okay. Balik tayo dun sa ano. So 16 lang din na tilivyo ay baboy tapos Hindi 20 ay baboy. Siyempre ta DJ guard ket dadakkelan. Man kulagong da. Basta tilaw sa ko porwak jay lugan. Ang may nga kitkitan no lalaki no babae di umay ditoy. So 16 nga lalaki. Problema mo ayo adi pa wat kon pakpakan na sige party si di ba dindoy di ba wala din ano kam si dindoy ngay nagana di kiniing oo inting impadas mo de when ngam ti problema tayo medyo insardeng tayo amin nang byproducts ti pork kasi kulang sa production at the moment mo ti the association can produce 20 or more pigs per season. So, ibig sabihin, per every 6 months. Ang problema tayo, ang gayngin na din karnin di baboy udwani, o pati genitive, pakiala na niya. So, kurang tayo ti production. Ada ba ti epekto na dyan ko nga Sorry, ASF? ASF. When? Di ay garod jay ESF tigamin bulk iti produce nga ay makonkonsumo nga baboy dito ayan tayo is Ilocosur may Pangasinan pa hindi natamaan ti Pangasinan ayon enruginan nga umistrikto nagsabay di jay ESF quarantine ken COVID quarantine. Nag-stop di ay Ilocosur, nag-stop Mountain Province, wala na ang Pangasinan. Nabatit ti Mangkayan, so hantayo nga kaya di farmers, swine raisers, handa nga kaya nga i-produce iti kailangan ti Mangkayan. Kasi handang gamin nga Mangkayan ti customer tayo. May bugyas pa, bakon and kibungan. Okay. Of which the consultation ti munisipyo nag-consult da naman nga inayaban na jay swine raisers tinayaban da nagijay da vendors pork vendors ang nung March yung mga pork vendors they are moving ipasardeng tayo iti entry ti buyers from bugyas bakon and kibungan takumurang ti supply sa amin ayaw din namin yon why okay no umali din ibugyas no din ibakon cut the presume pak iya at the sin shipping on sigasdi umali din partidor ed Mangkayan asikan umalis Domingo inawit nandiya sa nga pulo nga baboy mo anto no Domingo ano sam din koleksyon ko ay 5,000 anpay nga mo buo nga bayad ti may isa nga baboy ay anpay nga ay kasdi gaya. So yun yung kasla naging question nga hana i-open tayo iti umay ang gatang ang ti madimot gamin EJP man hantayo nga kaya nga mang i-provide EJ demand. So nga di ay native pig tayo so ti may isang i-develop tayo one haan nga kasjay ka extensive iti care and management na and two adda iti kuro-kuro da nga ti native pig isuti nang iwaras ti African swine fever. Iso ba? Ti intercontinental from Asia to Africa. Yung iso ba? To Europe. Yun kasi sila lang din ang mga animal na kayang mag-cross ng transcontinental. Okay. From Asia to Africa to Europe. Before pang sumikat ti ships at danti ASF virus. Na-research. Ada. so kaslangat ti kunkunan ti native pigs baka isuda ti carrier. So they can siguro mas malakas ang resistensya nila sa virus. But then immune din. Those are just
scientific investigations pero wala pang paper. Okay. Ngam di bagbagam nga ko, sino di ka man diferensya natin. Siyempre, man tatalakon mo. Sino di ka man, apay nga ka man J-Care in management da. Kasano di ano ka na? Siyempre, di ay unang tayo di ay feeds. No, agpakpakan ka ti hybrid kipi man, tapos han ka nga nayon ti feeds. Stunted. I see. Okay. Dadjay, uray awan feeds, mabalin nga masustain na di ay growth di baboy. Kasi no awan ti feeds, agpay subabasit di native pig mo, pero kung nandiyan may isang customer ko, danay din busang ay mabalin ay mapapaitan. Adatin may ginmatang ini plastic kuna na ni din busang mo anay sinay da din busang ay mabalin ay pinapaitan. Waday papaitan na. So kasjay ti ada ti distinct taste na. Ang logi lang doon maliit nga talaga. Di lang piman ti logi jay ngam i-compare mo jay taste. Doon ka din babawi. And one more thing, haan nga kasjay ka puskol ti tabana. Ngay sumati may iwasan nga agpaiso. Healthy living ako na that not necessary nga isardong tayo ti mangan ti karnita ni amo tayo mot nga ti igurot kot carnivorous. Ada nga jay kat pa din ipopost mo si Facebook ay din ngay suli bisokol. Siya ipakpakan mo niya. Basic organic farming. Nangkit kita amti ka kasi nga ako. 2017 kamamag din buhay ko. Damot day ti friend tayo ni Doc Jeremias Balong ti Municipal Agriculture Office. Shout out to Doc Jeremias Balong. Nakita namot jay initiative nga oy adati basit nga. Siyempre kasla as an igorot. Hanmot nga mabalin nga awan ti manok nga tarak no way boy mo kanuno sikat usa kay igorok no way boy mo uray wada di usa ay manok. Usay busaang ay tartarak nem taway yat mo ay makibangon sin ili ay kananda. Tadi ka kanon mamaek ya. Wayat mo ay makisapa ay bumangon. Adi man. Siya nga. Siya nga. Paspas ang inak si ka. So, kasi di in my mat agbirbirok damot gayam iti kaslangay nga project area. So, na-recommend na ti datayo mat to represent di ay munisipyo tayo at 2018 ata yun. Munisipyo tayo sa livestock forum ng province of Benguet. Diyan tayo nga nakita, uy, adamot gayam ti kasi nga initiative. Nakita tayo nga proper lang DJ program DJ aramidok so ag ferment ka ti feeds mo sarilim. Ay so di nga process na adol mo sin seminar da ka ba? So nakita kita nga no kita gamin ijay. Kunak din no nag-experiment. Hindi. It's kasi yung doon inbaga da lang jay process. Ngam syempre ijay kadon ta makapkapya din. Ti ipakpakita dagamin ijay yung nagawa sa baba, gawa sa Quezon. Ay so may gumawa na nun dati. When ijay Bureau of Animal Industry. Okay. As their pilot project. Kat ijay kat fish naka-base sila sa fish, naka-base sila sa lowland plants. Sa atin kas ano anya ngay so ti biro kom enjoy ket anya ngay ti counterpart na iti highland plant nya ti counterpart ti fish ditoy. Nakita tayo ti kuhol based on the readings mat lang dakdakkel mat gayam ti protein content na di alcohol ada pay calcium na di alam garud sin ay fish kuma protein niya. Tapos tikas lang taawan mo ti nalawang fish pan ditoy. Pagalaan. Kuhol. So nga kuhol. Sa bagay, protein mat nga pay sumat lang. Ada dadak na
mas mataas ang protein content niya, adapay calcium na because of the shell. Ay, so gilingam niya. Gilingam. When may sapay. What about the videos in process nisa? Na-erase kon sa. May nga i-post mo niya. When tatan adapay ti may sa nga sulsulbarum no kukultius usarum. Yeah. Di problema ti farmers, ti rice farmer. Ay, when no pa nag kwenta pisti dia iti rice. Kanuna din ano ka? Pagoy. Kaya na din nga lugaman ti may sa nga hektarya nga pagoy kakaimol-mula. May sasako pa naman. Tapos awan ti masayang. Masayang. Ano isidam lang kat kailangan dakkel niyo. Oo. No maipakan ti baboy. Ay. In large amount makatulong ka. Kasi no kiti tam iti baba Baguyos, Cervantes. Numamingsan nag-angot nga jay kalsada. Kasi isako da dayaya. Tapos iba lang da. Sa danto ikabil jay kalsada at atalan tilugan. Ay. Tatan adi pa di nang di inalak. Okay. Konak no ada gayam ti study nga kasjay. Ada. Tapos di process na rin so alam na alcohol tapos i-ferment mo using molasses. Ano ka dito molasses? Pataroy. Dahil tingin ko iso nga kinontak tayo mo ti sugar cane producer ti poblasyon mangkayan. Unfortunately masadutan da nga ito dingin no agburburok di jay lutlutuon da nga asukar. Ay masapol nga din bulana. Win. So nga day scrape am gamin day ibulang mo. Kasi day tinapait. So day scrape am day ti dapat nga alam willing akbot nga manggatang pero yun nga sadot da lang nga mang ano ba nga mabaling na diretso nga sugar na lang? Pwede rin ang sugar pero mas mahal. Tapos after that so kabilang ti molasses and then ibabad mo ti ayun for 7 days. 7 days. But i-mix mo yon sa mga plants, sa rice bran. Okay. Ang problema natin dito sa Highland, iti panag-aramin ti feeds ti taraken. Kurang tayo ti protein. Ado ti plants. Sa kamote, ng protein kurang. Awan ti source tayo ti fish meal. So dagay ti kenkwa seeds. Beans. Nangina ti beans. In terms of mano di amo may makaamusin sana ano ka. Kamani sa way of dito mangkayan? Oin. Ado damat ten. Actually, diyan gabin ti problema nga ti sikat nga organic farmers iti livestock ijay other provinces and other municipality taga Mangkayan. Okay. Pinanawan na ti mga napandajay kasla ni Kasilya iti Itogon. One of the farming educational site iti Department of Agriculture adati organic piggery na jay poultry organic farm ti preparation ti foods na kasyamot lang iba lang sa kanya hindi fermentation siya pero gumagamit siya ng microorganism. Microorganism. Yes. Dati certain kind of microorganism nga so ginatang daman di nga I think as lang nga jay worm nga di nga sabali man nga jay agkukati compost nga sabali pero microorganism nga pa adati group of scientists nga kakaduana so ti pangalalan gatgatang napiman ti very minimal amount 800 ata 800 kay kakadua nga farmers dito baka interested pero ang problema because of ASF I think tamado ang Itogon. I do not know kung parang ako nang sabat ng TSF. Ano? Itatati grumab grabe ana. Ang Bugyas, Kabayan, Itogon, Tuba, tamado yan sa ASF. So malapit na sa Mangkayan. Dengal yung problema. ASF edi plan-plano ti kasar nga ikat. Madi ako. Panginaan nati baboy. Pinangina ng ano. Hindi ko akot sin marunong mo ti COVID-19. So ado gayam ti makinamo ti kasi. Apay nga kas lang awan ti makitak unay nga agkwati. Sa bagay pwede ba na jay ways of
preparing the food ti dagi hybrid nga baboy ket mabalin nga tanga organic lang. Yes, Casilya is doing it. Ni Casilya so lang nga native ti kuana niya. Han lang. Mistiso ken native ni Casilya alala na nga ti market waste ng Baguio. Okay. Truck yan. Wow. Every week. Shred na nga kastan, then mix with the microorganism. Deti pakpaka na. Damot ti may isang nag-initiative ni yung nagmamay-ari ng Lily of the Valley sa Trinidad. May baga nga taga Mankay man de. Hindi. Jeff Laruan. Jeff Laruan. Ibaloy. Ibaloy. Sumuti may isang kukuha na purely yung process ni Jeff Laruan parehas sa ginagawa ko. Fermenting. So ado nukit kitam no adati pang source out ti materials mo nalaka. It will bring the expenses down. Pero labor intensive. Yun ang rason kung bakit ko sa farm mo ba? Teaching while doing? It's my way of stress relieving. Dahito mo stress reliever. Labor intensive iso ti rason mapay nga basit ti mang practice. So, lang ako ay niya jay paglakaan kami. Especially no maipractice mo nga talaga nga ikat sa bagay am amin samot ni especially no kuna tayo nga let's go green nya nga ikat. Di ba iso tiga po na nga kasla nga medyo narigat nga ikwa tayo ti caring of environment masyadong broad takes time. But then jay in the long run jay effect na iman mas may mayat. Hindi nga ron jay paglakan mo ti makikita tayo. Jay one more thing no apay. Dati ti Mangkayan hanto pa lang nga ma-appreciate the organic products. Is it? Yes, we are more on how much. Yeah. Not, especially me. Amin tayo. Kasi no organic gamin at dati additional anong tawag doon? Parang meron siyang mas mahal dapat. Yung apa yung gamin nga mas mahal dapat. Because of the yun nga labor intensive. Labor intensive niya. One more kitkitaan tayo i-balance tayo DJ price kundi ay benefit nga maalam iti health mo. Datayo gamin hanti pa na appreciate. It takes time. Takes time talaga. Ano nga makita jay result nga tagos eh. Ang datayon samot nga tao nga ikat nung ngay adita ko mailay tagos result kat yun yung panglakaan instant ang amin. So nga mahilig tayo instant coffee. Pangkitaan tayo tikwa Latop, La Trinidad Organic Organization. 2010 ata nabuo yun. Hindi, mas maaga pa. Parang may nakita na ako nung college tayo. 2000. Yes, 2000 magana. Tapos dikit kita na ikat mas nanginginang ay jay petchay. Nga nabut-but-butan niya. Ikat mas nanginginang ay katapang ka Gerald nga ikat kay nagmayamet itsura na kot nalako. 2000, year 2000, 2010 lang sila magkaroon ng stall. Pala ganun pala yun. Talagang apay jay ko subliante jay process nga day mas lang baka dangay ti interesado yung small dagi agtartara kun tiga kastimot lang sila nga small scale magay dapat ti video na jay YouTube nga makita no adda gamin jay YouTube pero yun nga ang problema is lahat kasi ng company o lahat ng nagpapakita doon adangay ti ingagara dangay nga idulin nga sikrito. So nga amin nga buyam jay YouTube kailangan mo ti sentido komon. Met no sik adi man ama ganya ta para sin no kaman dungay sunong kalanta ko sin dip edi ma-contextualize. Actually piman wada iman din di inamag minda Dr. A. Jeremias ti problema haansangan na ipopost di ay agaramid ka man sakto mga isim pa. Hopefully in the next
days to come kat maka awisam to siya ngayon ka no di man i-prepare ka. Man i-prepare ka kasi dahil i-kuha habang lockdown. I-prepare tapos at least ngay nga dengar information is everything. Ngay kat no ipan pananutok ang peso no gamin taga babadi ng amag mabalin siguro nga din materials ay imbagada agala katikastoy niya halimbawa di kang kulang tatay nga tilap fish pangalalanta mo si fish sina ngaykat adagayam ti counterpart na nga mabalin ti kohol ngaykat may met no at least nga no agaramid ka no sino din ay mabalin ay kaman at least kansi ka na experience mo na dadan tababuyanan at least no ano ka may ipailang ka siya may share makatulong sin ka kaya lalo na namang ma-appreciate yung you're not just the best teacher I've ever known. You're one of the best agriculturists. So, han nga perfect ti kwa kunandagard nga ti daytoy nga initiative ket it's a process. Anya gayam ginagana yung organization nga kokon? Ibagbagan patay. United Farmers Association of Busan Kulalo. J group ni J Doctor. Ada ba ti group da J Doctor J Association ti ni Doc Jeremias? Ayaw umag lang. Municipal Agriculture Office. Okay. So mabalin latang ag-consult dagi da. Hindi panday J umag no adati seminar nga aramidon ti umag no maminsan nakakarot ti asidag ti ayan ko. Kayo na lang kita ni Kising kun kunanda. At least with demonstration pa yun. Kadiwara sa duwan? 8 nga native tapos mano lang nga mistiso. Adaan ba ti mabalin nga may lako? Awampay. Ibagatat adi abo waday mabalin ay may lakos na. Duwan idi akot agproblema kami. Itatakot ni apay pati buruyas ket piliton na nga alanan. Native man or mistiso yan. Di usually most usara na. Sino ka man usually market di native? Cultural. Wen. Iso nga hagiyaman kami tahan ko mga matmatay tilalakaya. Taw na dati. Ada customer mi kasi lalakay lang mo ti customer mi. Adi bininta ka edi ko nga de. Idi. Yung ano yun? Ano tawag nun yung video natin na wala. Wala pa doon. So dagi madalang din ang market pag oo nun, madalang ang market. Isang word nga nagplano tayo idi nga ag-utag tayo kiniing native pork tocino. Pero na-realize natin hindi nga appreciate ang organic farming kaya medyo hindi ba na-appreciate? Hindi pa. Sa bagay man, ang peso. Niya pa iba jay no native. Imposible nga umadono ko. Karot tata kanda tayo dito ng ikat. Ada dagi jay na JFED education. At least ada siguro ti ko na di inayo na. Ang problema kasi sa IPED education ng DepEd. IPED education nga nakaangkla naman sa Christian values. Christian education. So nukit kita nga katagkat katawa aklatan. Kasi no IPED education tapos pastor di ay mangisorsoro kaslangay nga narigat nga balansi yun. They have to find yung link ng dinger din kang kanakay. Di istoryanta tatay nga masapol nga kitanda jay link ti jay Biblia kan jay kanay tapno ijay bagidamot ket maikwa nga isuro. Well sila it's you have to learn the culture pero hangko mo adan sa ti kaslangan nga yung tawag sa English stigma nga it's not good. We have to forget that kaslangan kasi nga dinger di kong kunakmot lang igurutak kunak nga ikat pulos ang ko magtayaw pulos ang ko nga amuti ko and then dagi jay da niya ba pati ang mahirap kasi sa Benguet no we are not practicing much
yung culture natin. Though, ang culture is a changing thing, no? Nag-change ang culture. Pero, dito kasi, sa nakikita ko, parang we are forgetting na the culture. We are moving towards economically better practice or practices. Kasi nga naman kapag one reason for Christianity. Well, kasi nga naman kapag if we follow the old tradition, Jegorti ko na nga masapul nga kada balay ket dati manok na, ada baboy na. Kasi kailangan di kultura tayo. Naawan ti tarakon mo. Awan nga. Mag-Kristiyano ka na lang. Aan ka din. Kidding. We're not hindi ko na alimot nga uyawan ti Kristiyano. Kristiyano kami. Part of conversation. So, lang lang. Pagkat di niya kasatangan na panijay. From baboy to ang ati baboy gamin ket kada tayo gamin ket naka-attach si Jay. Naka-attach si Jay culture, naka-attach si Jay ipa-practice tayo. Lahat naman yata ng anti may isang kaslang nawala na ako sa ti pagsayatan ti native pig niya no iso ti ay-aywanam. Dati guard niya igurot ket base ije kultura tayo ket amin nga aramidan tayo ket adama party na may anak ti may nga ubing no mamisan ket some part of the Cordillera ket masapol ag partida. No agpatakder kat ti balay mo party ka manan. Makiasawa ka ag party ka. Ada makagatang katilugan mo ag party ka. Ada natagtag inop mo ag party ka. Ada garden mo naka-harvest ka ag party ka. Maawan man pay amin dito. No Christian. Pero ang problema ngayon sa Christianity may inculturation. The inculturation of our traditions. Kaya andalad ta nga maawan. Especially kaslang ay nga no kita mo ikat kaslang merge mo lang kasi mga lalaki tatao na ipalaglagan tayo na lang. Mabalinan ti imbis nga talo may isa. Ang kasin madut da nga agpuy-puyat. Nakita ko di ko ngay ngagpaiso. Nga to Jay ay tawag di ayan. Kanyaw. Hindi kanyaw, mayroong isang pangalan yung sino ka didi? Din ngay nya di kaslang ay nga nan bayog da. Bayog. Explain to me. Ano yun? Jay very parang pinakamadaling explanation. Bayog is just no kitkitan tayo ket siguro ti panang i-base tayo to Jay ket a mixture of Thanksgiving and anniversary. No, the modern niya. Kaslangay nga it is Thanksgiving kan anniversary jay no natay. So kasjay so nakit-kitaon jay kan-kantaon da jay ket jay bayog mismo. Yan analyze mo di jay it is described na di ay kind of jay work, jay economic activities. Sino din bayog ay nagan din nagan di kanta. At the same time din nagan ba di event wenno sa balik. Usually they call that as kanyaw Kanyaw di ay ngum jay nakanta so ti bayog. Okay. I got it now. Kung amo. Okay, continue. So, ijay mayat ti experience na dito kadwa tayo ta first time na gayam inala tayo so na to ayun gaya man record na edit ngayon. Sidoy anapok ngay di style na ngay ay how can you explain ngay kat day nga rod iso siguro ti may samot nga pagsayatan ja EPED education ngay tanu uray no anak ka at least siguro no han tayo man nga mapan in depth niya
ngam wada din ay wada ngay din history na. At least you know the reason why nga dati kastoy. And then in paggamdakan si kajagang sa at least amo mamang sala jay sala. No shakti damagam polos hangko nga mo nga wag ka nag-judge ako ng talon niya ako nag-judge siya ng nag-judge ako ng dance cultural dance. ni hindi man namin ano lang nga nagbagay twice lang yata. Ay, may isa lang. May isa lang. Ide yung iman niya, tikwa. Idikit kitak, idinaala kong joy footage. Yan, pag-uusapan pa natin mamaya kung anong gagawin natin doon. Kasi talaga nga, idikit kitak kasano nga maiaramid ko da ito'y nga kailangan ti consultant. DJ, kadakkelantahan ko nga muna niya kasak mga laid out dito. Alangan ay, watang kaipantutuop sin video yan. At the same time, medyo aluf mat jay video tanga madidang nga ma-video niya. Ma-video na nga ma-video. Kasjete on samot timan gamin nga taga Barbaryo. Kat imbag man ta ma-video tatakot ayos lang niya. Di garo medyo bumabainak na. Merong tanto. Kasjete on samot timan nga taga Barbaryo medyo alof nga at least nakita tayo na procedure ijay kasi may sanga kwa iti kastiyo gamin. Ti problema tayo manan ti dahito kultura tayo IPED education nga kunan tayo kada sityo wenno kada barangay adat sarili da nga interpretation sityo kunamon pa very small group of people nga ikat apan ka jebangir sa bali ada distinction na iso nga kasla nga it's very difficult nga ito. Wala kayo di papaamag na kami ay dictionary hindi in pa ko ni dati may isang school head dito nga nakuanda nga agaramid ti kankanay dictionary for Kapangan, Tibungan, Bugyas, Mankayan sama and Bakon. Wen. Kas ano nga you cannot do that. Exactly. Kas ano nga ti word ditoy nga no anja pati mabalin nga usaran tayo nga word dito nga kat sabali ti or na we can do that pag open-minded kasi nakita ko yung ginawa ng DepEd no. Well, magalit na kayo sa akin. Nuan niya ti school head nga like for example dominated by Mangkayan. Okay. Apay nga hantayo piman nga i-open jay terminology ti other municipality. Siyempre, and so with Bugyas, iba sa atin. Okay. Yeah, well, stop. Iso nga ron nga naurnong da iman. Tilang makitkitak gamin-gamin nga may sa no adati kas lang ay nga outside consultant nga ikat from another place. Hangko ngay nga hanak ngay nga makuha nga sa bagay siyak lang kidi opinion ko lang. Hindi lahat tayo ganun. Nga kumbensado ngay nga daytoy ngay kat amo na tikan kana iti different municipalities no matter how old you or siguro no 5,000 years old ka. Kas lang ngay nga anak mamati nga kasya. You should have a consultant nga magaputi different places. Aside from the teachers nga mga ay school heads nga mga aramid. At the same time no mabalin siguro nga no daytoy nga word ngay kat it has different meanings from the mga municipalities. Mabalin nga i-indicate ijay dictionary. Tapos narigat nga doon na kasi nagiging komplikado kasi okay lang kung synonymous ang term na the same ang ibig sabihin, iba lang term. Ang problema kasi yung term natin iba yung sa meaning sa kabila. Isong kas lang nga narigat nga kas ano nga haan mo nga narigat mo nga i-unite kumbaga. Ang sa akin lang kasi dapat per municipality will come up with their own dictionary. Exactly. And then i-combine na lang as doon as kankanay di Mangkayan, kankanay di Bugyas. So it would be having kasi kuma kankanay di Mangkayan. And at the same time, if adati interesado ti language te. Then they can kuangay ko mga mas may met ko mano kasi
Naman ko mo no nalaing jay nang aramid ti project na di ay day lang siguro takas lang kanyak lang medyo sa bagay mahilig tayo mo ti halo-halo eh. One reason no apay nga nagkalabo-labo DJ ngay in with vision ti division office ng Benguet. Ang ginawa ko kasi sa school, Anya nga video day jay instructional tata. Instructional videos ng yung modular. In pabuyak is a parent first. So kung sige, quality assured na yan, pero kayo ang magko-quality assured mga parents. Idi pagpabuyak lang nga kasi jay, ala doon ti sino kano di, sino kaya na sa uni di, ni apay andamot nga amo. Kan kanay mismo de. Kan kanay mismo. So kunak, I think tinalang itod ko is yung English o yung Filipino at least maawatan na pa kaysa lang ag inuyaw tayo ngay ti hanon hanon nga educational ngay ag inuyaw tayo nawala na yung dapat yung objective is hindi na nawawala na. Iso ti may isang kaslang I don't know kung mahirap i-ano ngay na hindi tayo makakasakit ng hindi dapat ang sa akin naman diyan nagaramid ko, they will take it as a learning experience. Tama naman. Kung nasasaktan sila dapat silang masaktan. Ikaw lang mo't kadi man ijay no one is perfect. Correct. At the same time nobody's perfect but then no one is prepared ijay nangyari nga dito nga kasla jay kun kunante gord tatay nga masapul gamin nga gamin ti nagdiferensyahan ti kada barangay kada munisipyo. Jay ko na taman sitio to sitio pa lang no panggap iti language culture iso nga at the same time no kuha gamin mix. And ang isang challenge natin ngayon because of the pandemic nga rush amin tapno lang adati maitod tayo nga mausarpi man. So haan tayon nga nagbirok ti consultant or nang i-referan nga usto especially dita kanay nga words. So ti importante lang acceptable jay na usar iti maysa nga area no isuk jay teacher pi man nga nang aramid ijay ket isu ti usaron na di ijay ti sombrakan siguro mo jay teacher nga mangi-explain nga daytoy gamin nga daytoy tiket nga sawon nga kuha tay din pabuyak day okay lang sana kung isa, dalawa, tatlong word at least nga isuti pang usaran tayo jay GC nga day tikot isutiket na nga saon asos halos amin matan nga ibagbaga na ay Tagalog na lang alam nyo na lang jay YouTube kuna tiket na nga saon kailangan nga si Kanti agaramid ti video yun ang resort nun pinadas ko nga ang umdingord maabak tangay jay syempre padas medyo marigatan ta pa yung nag-check noon to pa nga nagiji kakaduay man nga timultulong nga gi-print tapay dingord ti rigat na so nga padasak kami nga agaramid ti video mot lang kitak noon yan matakol ko jay 2 weeks nga kuha padas ko nga discuss ayo maatiw ta ti editing uray ko mano adangay ti mayat nga laptop nga mausat for editing nga napaspas no medyo nakapsat jay laptop mo awan maatiw ta ti editing no may mayat manon iman no jay kasdangan no ti style mo dalang nga ikat katakder kayan ka i-video kasi nawak man lecture ay diretso problema manan maboring jay agbuya at least nga ma-varied ko mangay so tikas lang rigat naman pa ng pandemic ay nya kaniti source from tata grade 3 and grade 4 akala ko adanan readers mo meron din kasano ikasta mo yung mangi-kwa dyan mo di tati ni ina nati surwak ni ina nati gaydam kasano ngay no read no write ni ina ayun na yun hindi at least mo EJ community nga yan ko at least nga considerate sila sa iba so di pakisuyo na lang ay wait at least nagkakaruba din yan basi-basit jeti pagsayaatan ti community school village school kas ano tikwa tay multi-grade teacher kamat anya tikas lang
i-share mo man no nya ti best practices mo idi normal pa lang tilubong. Hindi normal tilubong. Uy. Actually ison samot tikwa nagsayaatan DJ nga naaramid nabayagak met mano nga years kumot nga nagmonograde tak tumapan ijay mapanak pa lang ijay ket kinder kon grade 1 ti first. That's my first time to hold kinder in grade 1 so Never tried. nanganga pa sa dilim. Na-realize ko so jay nang isurwak ti kinder kon grade 1 ijay ko na-realize nga we need to master 4 things. Reading, writing, arithmetic, and of course oral communication. So nung na-master mo DJ, pa-master mo kalag yobing. When na-master mo DJ yan, wala ka ng problema sa modular ngayon. Kasi no makabasa, makasurat, at least maka-add, minus, subtract, divide, multiply, mabalin nga maka-ask iso na ti question, apay nga ta, inyat nidi, at least nga independent learning na kasi yun pag na-master yun eh. So DJ kasla aramid ko idi luckily for my 3rd year kon sa tatan tapos nagka-pandemya kasla nakita ti effect na nga at least gayam makatulong DJ iti ubing no handang kasjay ka-dependent ijay teacher. So kasla nga ti ingo ko ampon isudat at least tatanga year dagitoy na. So you target mo di ay. Tatanga year at least dagitoy. Mo nilinglingan din. First 6 months bahala na yung Di ka man nalinglingan din LC. umay basta da umay nga school head ket tigit kitaan na ket learning competencies anya kano ti inaramid mo na-meet mo ba amin nga learning competencies iti maysa nga grading kunak ijay nya kano bagbaga na dagiti nga learning competencies ket kas ano ka nga maka-learning competencies uray isulsul mo dagita nagado nga learning competencies no hanna mo nga agbasa walang gangaritan silent. Iso tilintag nga agpay so siyempre kada tayo mat yung sa bagay makamot dita oray no sa bagay kitam day diba? Grade 4 nga nan reader ta. Oo, correct. Oray no may saday ta. So tiyak sumbatan mi ti school head di ay. Kasi iso da mandato damat. Siyempre that is their mandate to monitor the learning competencies. Pero may sagot ako doon. Will you interpret to me yung tinatawag na academic freedom? What's your interpretation? Di ba? Share your interpretation. Well, meron yan. Naka-base tayo lahat sa learning competencies. Pero, as a teacher, meron kang sariling pamamaraan. And they should not be questioning that one. They should try to understand that and then pasok nila yung learning competencies. Ako nga, sabi ko, 4 lang ang i-master mo. Pag na-master mo ng 4, mas madali mong makuha yung learning competencies. Kasi nga, first 3 months, dapat at least an akit makabasa da. First 3 months. Kung mahirap man yan, sa realidad, 6 months to 1 year. Nung natutukam di dyan, the next school year, wala ka na sanang problema. Pero ang ginawa ko na naman, hanmanan nga mabalin nga March, okay, after closing program, you can go. Ang ginawa ko, isunga ko nante school ako, nyaw kanu da ito nga mistrungak, bakasyonon, dapat lang ti ipasursurot na nga assignment that they will be submitting to me next enrollment. Yung assignment na yon more on reading and comprehension. I see. As well sa akin kasi yung 3 months na yon na walang pasok, April, May, June. 2 buwan na walang pasok. Pag hindi na exercise yung reading, writing abilities mo, you go back to zero Back to zero na naman. So, kasjay. At the same time, no, kasla nga usually kasla nga TV yun gaminti iti kakadwa tayo ay dagi da ubing no kangay vacation. So wala nang magbabasa
Correct. Very nice nga question. And then dati dito, assignment dati ko bakasyon. dito ayan tayo gamin manmanoti da TV na. Pangkati balay daket madalang na makakita ka doon ng aklat. Di ba? So tikas lang mangpasar dong ngayon jay continual oh. Ka. So kas JT kas lang nang nangyari. So ngay tatang pandemya makikita matket i-compare ko jay problems mi jay ang puntok. Kani compare ko jay experiences yo nga outside the community. Abay mas maraming tanong yung mga parents ninyo, mas maraming reklamo yung parents ninyo. Ganon din yan nung nagsisimula ako doon. Daming question, daming tanong, daming reklamo. Ngumno nasanay dan. Uy, abay nakakatulong na sila. Anayon sa matan nga may i-complain ngayon no kata. Syempre lahat naman pati naman tayo kung no basta no there's something new ngay kat we are going to complain. Barbaro dito K-12. Medyo hantay nga ko tatangay kat makitang kot basitan. Though adati makikita tayo nga kaslangay nga han nga mayat nga effect na. Ngam kasla nga awanon nga iti madungog mo nga kasla idi nga kangalaw nga complain about that. Tata lang, di lang siguro di kitkitan tayo nga ikot hanggang tata nga ikot fail bidding ti printing ti books and modules. May dito ayan mo ya kasla nga maganda ang view. Kabitin sina niya. Kamanpagay tapos Pako. Pako dam. Nice. Kita ka na Bangir. Balili, Budbud, Tadjan. Cervantes. Ni, tapos adapay ti manok nga ako. Sabsabali ti itsura na. Ni, parehas mo't lang gaya mo't. Manok nga talaga. Si August ni? Chinese chicken. Sabsabali ti ko na. Niya tawag na dyan. Magay malagip ko nga umanamong ka ba jay dapat kuma anya ti opin mo niyo mo jay ko no kuma takanyak nga jay no read no pass hindi bago natin implement ang no read no pass paigtingin muna natin parang yung strategy ni Duterte sa COVID yung testing yan mass testing tracing and treatment, no? Duterte. hindi namang fully, pero yung strategy niya against COVID medyo effective in my point of view. Ganon din sana ang effective natin sa reading levels ng mga bata. Before nga may baga tayo, siyempre sika as a teacher, naramid mo't ka ba alam ti 1 year. Okay. Han nga, uremot no kas ano ka kabisi, at mo concern mo no, apay nga han nga makabasa jay social work. Siyempre gamin no, han mo nga i-concern mo lang nga han ka nga jay ubing gamin nga han nga makabasa iso lang gamin timang visit kun kati inaldal daw ya iso nga masapul tutukang. Isukit diti papanunutom pay nga kasano. But then nga ro dekad adun tay trabaho. Oo. Tapos sa akin pa 2 grade, no? Ang problema doon, pag sinabi mong i-fail mo, no read, no pass, ikaw din. Na-treat mo ba siya? Na-test mo ba siya? Kasi nga, ilang beses na ako nag-request sa division office na i-test yung academic learning mental aptitude ba? O mga ganun. Learning disability or something. Physical. Meron tayo dyan kasi nga, meron tayong SPED. Sa bawat pagpasok ng pag-enroll ng bata sa SPED naman, tinetest yung level ng ano ba yan? Mentality ba yan? Hindi. Mental aptitude or mental aptitude test ata yon. So makikita doon kung anong level niya, kung anong problema niya. And that tayo sa general education. Wala. Kagarotan i-accept no amin. Yes, we accept.
But before we fail sana, Dan bakang takon private school ya. Oo, i-accept natin, totoo yun. Oh. We accept all learners Tapos, na nasa age. But then before we fail sana, may free sa, kasi nga, in-try ko, masapul mapan ka, EJ psychiatrist, psychologist I should say, not psychiatrist. Mga psychologist. Ang problema, ang one session doon sa, is 1,500. One session? Oo. Kung... Apa nga mo, napan? Oo. Sikat yung pasyente? Haan. Kasi nga, aduti iskwilak nga, kapay nga handa makabasa. As a generalist teacher, okay. Inaramid mo jay amum nga paraan na makabasa in general. Apay nga nakabasa ti Duma, katan isuna. Han isuna. Right. So there is something wrong. Gumawa ka ng kahit sinabi natin na intervention at hindi pa rin makabasa. Ibig sabihin there's something wrong. Kailangan nating matest siya para alam natin yung strategy gagamitin. At least in bagam siya intervention. Dati intervention ijay nga nayon na jay communicating to the parent. Oo, andun na lahat. Para ma-pinpoint mo, ma-filter mo, no, anya nga talaga ti na. So, yung ibang parent, parang pag sinabing schedule ka sa psychologist, ang tingin immediately na ang tingin nila sa sinasabi mo, dati kurkurang siya anak da. Ibaga may nabangag din anak ko. Apay nga nabangag ka nga dagos. Which is sa atin sana, kita tayo ko mga tulong. Anya ba iti dapat nga aramidon tayo. Kasi ang psychologist meron sang suggestion paano matutulungan yung batang makapag-aral. Problema no panggamot ijay sped gayam awanti saan ba ti structure ng pwesto? Kaslawan ti sarili damot laeng psychologist. So mostly kaya man nila pero mostly pinapapunta sa private psychologist. Kasi isudamot lang overwhelmed sila sa kanilang mga kliyente doon naka-enroll sa SPED. So marami din. So tayong nasa public school, apan tayo maki-schedule ijay Baguio General Hospital. Alam mo naman doon, ang haba ng pila. So doon tayo, sa akin ganon, i-test natin yung mga bata na sana for free. Willing yung ibang mga parent na magbayad pero imagine mo 1,500. I-plus mo pamasahe da. Okay lang, kaya nila siya pamasihan. Ngam siyempre, si kamot as a teacher, kadwa garon, alangan mo pa kanan. So, sali ka rin doon. Oo. May isang kadaktulan ng problem ng pwesto. Ikat di na dumangay nga kakadwa nga ikat i-blame da nga ijay curriculum. Actually, ang langmot nga ko siyempre, they've seen karkaro igi old teachers naglabas na kita dati different revisions of curriculum at nakita dati kaslangay nga part of it siguro nga they don't like change pero some of them nakita na no kasanong hindi walang problema sa akin sa aking sariling panan walang problema sa curriculum kung naka-prepare ang DepEd before sila nag-implement ng new curriculum. Yeah, good point. Kasi tayong mga teacher, we can adapt so long as the materials we need provided. Nukit kitam ti curriculum tayo gamin naggadupi man tinainayon. Yung mga matatanders na teachers, more sila sa mastery yung curriculum na dumating, which is paano mo mamamaster saturated. I don't think it's it's obsolete. Adangyer ko na lang nga why tinker with something that works. To support my claim na ganon na hindi prepared ang DepEd sa pag-implement ng K-12. Tayong mga teachers overwhelmed tayo sa trabaho.
So we need materials to support. Siyempre, overwhelm ka. Gasa man dahil ka. Agisur-suro ka. Agbababoy ka. Kitang siyak nga awan titara ko na nga baboy. Overwhelm pa rin. Agisur-surak, adak, EJ, morning to afternoon na makakunanda. Iso tapos, overwhelm pa talaga. Hindi, ang sa akin lang. Kidding aside, yeah. Ang dami nating trabaho, no? Aside from the actual teaching. May add-ons sa school. Tapos, wala kang facilities, wala kang library, wala kang nangang textbook. So, mahihirapan ka talaga. Kapilitan ang reklamo ti teacher. Ngumno ko ganon ang curriculum. Mga laboratory equipments nandun na rine-require ng curriculum, mga aklat nandun para huwag ka nang magpuyat. Yeah. Na mag-search sa internet ng resources. Siguro hindi ganon kalala. Kas lang nga iso ti makita gamin niya use your creativity. No kunada nga ikat now. We are not using our creativity. We are using our resourcefulness. Yun ang kasi kung use your creativity no kunada, the resources are here. Use your creativity means these are the resources. I can create another way, maybe using the resources or maybe using another resources. Kasi kuma, ngaikat tas lang isutisang kaibagadan mo yun niya. Use your creativity. No, it's not use your creativity. Use your resourcefulness. Kaya ang mga teachers 100% creative yung mga yan, pero ang hindi nagagamit. Ang nagagamit resourcefulness. Just playing with words. So prepared na they are not prepared maybe at the same time. Pero number one evidence, textbook. Walang napirmahan ata yung yung K-12 curriculum na walang budget. Hindi ko alam. Alam mo ba kayo nga aware, EJ? Enggana tata awan pa lang textbook mi. Anya nga grade? Lahat ng grade. Anya tumal lang man nagiwaro sakti ko. Ada. Mano. Ado ti English ngayon may. Anje activity sheet Hindi English. English yeah. Ado ti libro nga English ngayon may. Pero alam mo yung dumating? Hindi textbook, teacher's manual. Ang dami kong teacher's manual sa English. Ako nakita ya. Upat. Siyak nang iwaras yun, no? I don't know. Upat nga teacher's manual. Yan man kalikali Thailand ako nintiyat na. Ay. Sa umay, siyempre pichi-pichi. So, well, wala tayong control doon kasi yun ang dumating. Oo. Kasano diat mo yun ka? No, balik tayo sa teaching ng multigrade nung normal pa ang daigdig. Kasano diat mo yung isuro halimbawa kasano diat mo yung isuro for example math inya. Ang daming yan, daming strategies diyan. Yeah. Meron yung share strategies. Kung DJ nagkataon na di duwa nga grade level kat parehas, like for example, adding sila. Nagkataon na adding sila. Mabalin mo nga adding di ay talo duwa nga grade. Okay. So yung lower grade mas nalaklaka lang, the higher grades medyo narigrigat lang yung activities. So yung difficulty di pan di-differensya na. When explain mo toy activity jabang ito no nalpas ka ti discussion dito you give the activity sheets, punta ka sa kabila. Hindi kasi lang da kayo ti before nga dati module ko da kayo ti agikukuan ti module edi. Actually iso nga han nga maikawa nga hindi eskwela mi. Kasi especially kanyak di last year upat nga grade level ti handle ko. Kapilitan nga modular ang style. Modular, tutorial, tapos punta lang sila sa classroom for processing na. So,
bibigay ko sa kanila, nakikiusap ako sa mga magulang na please paki-guide yung bata sa kanilang activity sheets. So no umay da jay eskwelahan, i-process mo lang di ay inaramid ng activities. So parang ngayon na ngayon ang sitwasyon natin ngayon, ang style ko noon. Ay, so wala pa lang new normal sa eskwelahan mo. ang new normal lang ngayon, ang isong bakit agpaspasalamat tak ngay dayto nga pandemya. Ni. Totoo lang. Sa perspective ng pagtuturo. Okay. Sa village school. Yeah. Kasi dumating yung mga meron kang ma-download na modules. Okay. Ibig sabihin meron ka ng resources. Nga mabalin siguro nga mausar man ng DI right after the pandemic. Oo. Pering automatic ganun ang style. Pero ang nakakatulong lang nung yung mga di nararamid idingay nga activity sheets ko, nakaka-add on lang sa mga module ngayon. Ada nga jay malagip ko jay mabag ko kakapelang jay tultuloy mo pelang mo jay project mo di jay yung books. Ay supposedly ngam nag-shift kasi dapat kaslagard nga another initiative tayo ko amin ko mga eskwelahan. May establish tayo iti school library or a collection of books. Let's just give a background. Dagi jay da nagagat nga dengdengag. So adati project mo idi ada ka pelang jay kulalo nga books for library niya. Ano asla nga niya ti mabalin pa nga paki-istorya no paano nabuo yun? Adi program nga day idi siyempre kulalo ket second school na pinasukan ko yan from Lipanto doon ako na-in. Then transfer ako ng Kulalo first year of teaching. Kapudpudutan din nga gisuro so kayat mo ko perfect. Kayat mo ko enthusiastic ka. Striking high yung mga learners mo, di ba? Hindi agsusuro ako. Nabubwisit ako na handa unay nga mausar ti English language, mga words, writing sentences. Mas worse, idi nagpa-spelling spelling ti giraffe. Okay. Pronunciation ng giraffe. So, punta ka sa library, kasi may school library nga. Kunin mo kay Annabel yung susi, punta ka sa library. Mo ka ng dictionary. Apay may sa oras mo tandiyan na pan nga eskwela jay library ket awan ti umay nga dictionary. Pang ko nakita ti iyag na piman mga Greek books, Italian, yung Italian language na books. Nalalaan ti kulalote. Idi donations yun yung mga donation noon nung nag-sync ang old Kulalo. I see. So daming donation na dumating. So tinabat-bati jay. So adati dictionary piman nga napuskol ng half. Tas binirok na jay. Nagayam amo nga usar iti dictionary. Yang grade 5. Okay. Napuskol nga dictionary. Yung dictionary, ang giraffe is G. Yun ilang ata yung nag-end yung dictionary sa E. Page by page na binubuklat. So sabi ko, idiapan ko kitan alan mga old na textbook ang nasa library. Siyempre, dust ang nasa loob ng library kasi hindi nga nagagamit ng mga aklat doon. Kasi useless din sa level ng mga bata. So ijay nga nag-start useless in a way na advanced yung libro at the same time. Hindi, foreign books. Right. Yung language na hindi English. Mga Greek, Italian. May mga Chinese pa ata yun. Para kung si kasama. Tatan. And then, one more thing, walang aklat. Pumasok ako sa classroom na yon na ang resources lang na nandun. Lampaso nga nababutak, sagad nga natutukol. Yung year ito. At
2012. 2012. Oh, June of 2012. Saan ba ako nung 2000? So, kasjay, we need to have a resources, learning resource. So nga nag-start, nagkaroon tayo ng book donation drive. So, tinmulong mo ti Manjay Kakadwa. Anda kayo ni Antoinette, yung brother ko. So, nagkaroon tayo ng, let us say, functional library. Functional in the sense na may mga bagong aklat. Bagong dating na aklat. Ba yun? Kasi yung binigay ko is... Bagong dating na aklat. Nakita k'ijay, nga ti ubing, prueba sheet dahil nga libro no, barbarong bagong dating nga. Anda nga nakikita. It's new to them. It's new to the school. Apanda buklatan. So makita mo nga, buklatan da, syempre, ubing, pictures, colors. Anya ngay kano dahi di basayan dan. So, nakita ko nag-improve yung reading, yung word bank nila. Adamat to na inay na yun. So, ngamhan lang ako, hangka lang nga nag-collect EJT book, ada siguro ti time mo nga inalat mo nga for library kasi. Yes. So, dati time nga, you have to stay there, you have to read. First thing is, you need to have a book first before ka magkaroon ng ganong. So, idadan jay book? Idadan siguro ti more or less 100 books. Yun na. Every day, every lunch, doon ka sa library. After eating, you go to the library. Kung dito, may recess time tayo, kung wala kang food, punta ka sa library. Ang nangyari, parang ayaw ng mga bata ng puro aklat. Nag-introduce tayo ng games. So nga dati board games mo siya lang. O may piryahan ako doon. May mga gift na sa piryahan, siyempre. Iso nga ijay nga na value jay ubing ti amon jay kwa jay 5 centavos. Di ada abot na. Ayun yung taya. Ay, iso nga talaga nga biro ko dali. Makalkal niya baol, makalkal ni jay kwa. Ayaw ko ng piso. Ayaw ko ng yung may market value. Piso. So, ang pinakamataas doon is 25 cents. Binting. Tapos, abot na 10 cents. Kasi, so, titaya. Maor-ornong gayam day. Adamot ti, nagatang na nga duwa nga libro. So, hanggang may mga income generating activities, every afternoon, before they go home, I will dismiss the class very early. But, they go to the library. So, yun yung parang ano niya lang. Tapno mausap, ma-utilize. And then, I opened it to the community. Marami ako doon, novel, pocket books. Sa tiyado nga na itad mo yan. Oo. Novel pocket books. Ayan. Sinumrok the community, may little appreciation. Kasi ang sa akin, do not convince the child to love books. Convince the parent, the community to love reading. Kasi kung ang community is a reading community or they can appreciate the movement, at least masabihan nila yung mga bata eh. But I'm telling you now, the entire world loves book. Doon, dito hindi. Hindi, dito. Everybody loves book here. Their favorite book is Facebook. Oo, nga naman. Di ba? Yeah. So, kasi jay, edi na-appreciate ng mga bata yung library. Tapos, edi napanak ti ampun tukmet. Abay, kasla, makita mo nga, nagrigat nga ag-move iti may isa nga educator, may isa nga teacher. No, awan katulungan na. Katulungan mo awan. I mean, wala kang resources. Okay. Good sa... Wala kang resources. Okay. Yun yung sinabing katulungan. Wala kang
resources. Oo. Okay, okay. But kasi okay lang sa doon. May internet access. Pwedeng nakapsot ti signal dito yung barangay Kulalo. when ada ti pumigsaan na, ada kumapsot sa na. cellphone ko. Nakapsot masapol nga ako malayat kati. Mangga. So, kasjay no Facebook, maka-Facebook ka to eh. No pag-search ka, mahirapan. Video. Ngam ti kwa intuloy mo nga di Kulalo di ay. So, ada tata. Itatan, nag-shift ako. Idi kapapan ko jay. Call out. No, sino ticket na nag-donate ti libro? Wait muna. Doon. So, nagkaroon tayo ng ina-start natin yon pero bigla nga nakita ko to'y dumakdakil di ay population to school. Mano kaya amin ito? 52 I think. From grade 1 to grade 6. Kinder to grade 6. Kinder to grade 6. Kat 3 teachers. 3 teachers, 2 rooms. No, mga masisipag ang teachers daw. Yes. So, noon, may isang room. So, kunak ag-library ako lang. Enan nga timapanan ti books. Ay, okay. And then, maas-asi ka ngayon, jay sabsabatom ngayon nga eskwela. Nga mapan jay baguyos, mapan ti Kulalo. Rain or shine. Dadang agdaldalan jay kalsada. Agbitbitin ijay dump truck. So, kunak nagtulag kami piman ijay baguyos. Kat parehas mo ti kapanunutan mi kan Sir Joseph, apay nga haan tayo ngayon nga i-offer all grade levels. Jay dadu mga areas kat rumwarda balaydan. Rumwarda dalugan. Iskilaan. Idi ayan tayo kat ni apay kailangan na pala nga mapan natin tapno lang maka-graduate ti grade 6. So na-establish piman di ay biglang nga in Madu ti enrollment mi. So, nanayunan ti teachers from Maysak, solo teacher. Balin kami nga talo. We need to divert all the attention and resources in constructing a room. A temporary room. So, DJ ti na-divert na di library development program into classroom development. So, kasla nga for the meantime muna, yun muna yung priority mo. Structure muna. Kasi, 3 kami nga, 2 room. So, pagbalik ng normal, face-to-face class, problema mi ti pag-rooman ti Maysang. Nag-room ni Ryan and Jay likod. Jay likod. The people of Ampontok are very willing to welcome us in their houses na doon gagamitin. Pero siyempre, insulto naman sa DepEd na maraming pera na hindi makagawa ng sariling paralan. Yung di ba na konde, andan ti nakaplan nga building? Hindi ko alam. Andan sama, tapi basta na soil test ka, hindi ko. Symphony Sir Del. Yes, Last Mile School. Unfortunately, wala pang dumating. It would take years. Well, hopefully. Decade. Kasi century. Baka kailangan pa iti 10 years or more. Kita dan sa number of kamatang niya. Number of population. Learners, population. I see. Pero just in case, just in case, if you would be willing to help us, any help will do, especially books. Adan sa tinapnapan nga riders no? Yes. Yung riders sige. Riders ng Bagyo Benguet. Name? Di ko na nga kasi Riders of Bagyo and Benguet, thank you for your help. Pero Bagyo Benguet ang nag-initiative, pero idiin may kat adamot ta Tagalog, adamot taga Pangasinan kasi nga grupo nga naman. Ay, grupo. Parang chapter lang ang Bagyo Benguet. I see. Sabay nagpa-share mo lang lagi dyan. Nag-request lang ako. So, style ti riders. Adamot ti in-inform na nga no makabawi-bawi da. Hindi lang ka kasi natuloy, gapudi ay pandemic.
I think some school of Cabitin will also benefit from it. Ay, no, makakwada dito eh. Ganon dapat, kailangan din natin ng mga galamay eh. Networking. That's number one skill. Dapat yun ang isang i-master ng isang teacher. Networking. Kasi ano nga kaya nga ramidon day may sam no awanti. So nga ron nga ako mas master da ngay kat halos ka doon nga teacher kat kasali dati networking. Networking nga maluglugi niya. Andati andati royal, andati networking. Joke lang. Out of the topic tayo. Nakita mo dyan ko kanina, Junius Tatay, si anak ng representative. Ayong namatay? Na may barel? Point of view. Hindi na ako bago dun. Ang dami ng... Pero, ano niya, yung... Like for example, Mountain Province. Dati, if I am not mistaken, district engineer ng DPWH. Isa sa... DPWH? Oo, isa sa high-ranking DPWH official ng Region CAR na nangaliwa. NPA? Nangaliwa ng NPA. Ang masama doon, intugot na tananak ng professional. Substantiated yan, ha? Baka... Oo! Tunod kung samot yan! Aray ko! Hindi ako ang alam ko lang professional yung mga anak. Nurse ata yung isa. Nurse. Okay. Ayun. Parang ang sakit sa akin So hindi ka na bago sa mga ganong hindi na. Hanggang noon yan. Kasi nga sabi ko, I have family sa military, I have family sa Red Movement. So amutin na kita nga istoryaan. DJ karon team pakakuam ko si nga ama nga may isang government official nga intugot mo ti anak mo iti kasjay nga kilusan tapos kitaom lang isuda nga matay iti giyera kaslangay nga hindi tawag hindi nakita ko iso nga you can say nga nga rod ti kuamot lang di iti abot ti democracy because you can be played the whole system can be played. Nga kita mo kalaban mo. Isa di kung kunadamot lang iman nga there will be no negotiation between the left and the government. Why? Because they want one thing. To rule the country. So walang mangyayari doon. Yan ti problema kas lang nga we are being played DJ system nga supply am ti supply ti kalaban mo. At the same time nga even if you know, everybody know nga kalaban mo dayta if you cannot prove it. If you cannot. Nga kalaban mo dayta allegedly. No, it's like this. We can prove na may connection doon. But we cannot prove the involvement of the individual. Yes. We can just prove the involvement of the group. But not the individual. But not the individual. Yun ang masama. They can always say it's in the anong tawag doon? It's in the democracy. Nga it's their freedom. Kasi lang nga kasi ang nangyayari for the very long time, you can charge the relative of the leftist group but not the one leading it. Ang nangyayari napapasubo yung mapaspasubo piman ijay di ay mainagnaganan nga anak da kaanakan da with no relative da man nagisuda piman di ko nga na-involve kas lang nga kita nga ikatawan naggasgasto tayo lang samot iti investigation nga nagadado kas lang kay nga why not ano na lang through you make an intelligence group nga I think yung investigation ng red tagging ni Lacson siguro yun ang basis nila in crafting a law that will ban for legislation that will ban those person who will run parang makaumang matagal na demokrasya kung ginusto natin na maging diktador si Duterte look at yung
sino ba yan? Badoy ba yan? Jay vlogger nga di nga di ba nag-red tag ko na da. Sila ko nagpangit nga red tag. So in-identify na dagitoy communist. Idi ko nga ikat kasla nga kinuha na iso na. Sila nga idi deliberation ti budget da. Jay idi baga nang okay, I will resign as long as you denounce the actions of NPA. Wala akong narinig. Wala. So parang ang hinihintay kasi ng government. So the government will not stop red tagging those if those groups will denounce the activities. And until now, you cannot see that. Because they are And involved. then, yun pa, namatay pa yung anak niya. And then yung nabuyang Jay response di ay ina. She died a hero. No. Meron Wala, pa. wala. Hindi ko na May no basa buyang Jay interview Jay ina. Parang sinasabi pa niya na ang anak niya Ajay, dati panunot na, so she decided on her own. I think nabasa ko din yung statement. Nga kin ko pa Jay anak na dapat tularan ng mga mga kabataan. Jay siguro. So you are parang alam mo na meron na ngang evidence na involved siya sa NPA. Tapos yun pang so dapat yung mga ganong klase na na mambabatas dapat patalsikin na. But yun nga, they're playing the system. Yun ang butas ng system na isong akong kunakon nga ano bang kasi this system was copied from the US, no? And I think this system does not work for Asian people. Same as in the way of disciplining a child nga dingord ko na kunanti komedyante nga no ibagam gamin ijay ubing nga kastoy ijay i-explain mo ijay Amerikano ko okay, but then an Asian child and iso ti bringing tayo and everything we see in the land of honey, we're trying to implement it here. Kasla nga I don't know, kasla samot nga mawawanan ti identity tayo no mamingsan nga kasla nga makita kitan tayo ti Singapore. What's happening right now? Nga very strict da. It's prospering. Because nawala yung identity natin because of the philosophy of liberalism. Ang liberalism was holding the country for so long. Hindi naman yun ang upbringing ng Filipino people. We are more on regionalistic approach. Let it be known that the color of liberalism is yellow. You're wearing yellow. Iso ti kitak nga nga sa tay ko nga din ni. I'm waiting nga kasla nga i-denounce da this nga i-denounce nga my child Hindi. They cannot do that because it's their in their sa prinsipyo kasi yun Once nga in-denounce mo DJ, you will be destroying yung prinsipyong pinaglalaban nila. Opposition da. And hindi lang yung opposition but yung meron silang prinsipyo na pina-follow. Once nga i-denounce mo gamin DJ, if you denounce it, it will create chaos inside. Jay group da. And they will crumble. So they will not denounce it. Uray kita, uray no dagay agralalikot ada nagkamalianda. They will not answer their mistake, but they will ask question. Diba? Sungbatan na kati question. Handa ngayong that is their way of playing people. And at the same time, they lang tikwak nga you castigate the government if they're doing it wrong. But not all the time. My God. Not all the time. Ang nga
nga amin nga kasi ang every move when every move there's something iti gobyerno ti Pilipinas ket nakaangklada iti foreign kwada ti US nya di ba ano jay iparparada comparing Donald Trump to Duterte nakadayo hindi ganit lang when we are supporting US ang Philippines is very supportive to US aba no to US idi nag-shift ni Duterte ti China and Russia no to China lahat na lang ng pwedeng kontrahin no to China yes to US asan na tayo so it's yeah. Kung usapang political kasi lang nga grabe mo nga well we are supposed to be apolitical but then for the sake of conversation lang naman and this is a conversation so whoever is listening there we are not married to our ideas our ideas might change later on and we are thinking on the fly here. That's the nature of podcast. Adagi jay da barbaro ti podcast kasi ti nature ti podcast. Sinkan adara ito jay culture tayo di podcasting nga maunong tayo nya tito tungtungan. Di lang. Bababawi ako na paingahan nga tungtungan ti panagan ko dito. Okay, ngayon Maestro Speaks. Kaya't na lang nga sa Owen. Iso nga Maestro Speaks kasi chismoso. Recorded chismis of the day. Recorded chismis of the day. Bibisita ka pa sa malayong lugar para lang mag-chismis. You know? These are things. Passion project. Lagi po hindi. Ano nga kita man ta ano mga ibang broadcast. Oh my God. Broadcaster ka kasi, chismoso My goodness. Yung gusto day? Saan tayo nun? Kulturan. Yes, kultura. Yun. Ano pa ba? Ang magandang rise COVID cases ngin mato. Kumusta dito? Kastamot nga awan nito Awan tina-test. Hindi. Wala kasi walang testing. Oo. I see. Kat DJ Iman, medyo pa. So, kaslang origin ko na no no testing amin nga tao ko baka amin nga tao ko. Amin nga uyok ko tag positive. Ada COVID na. Kahit kung order nga ako, makakastoy mo lang ni Dr. Gabriel nga. Oo. Ngumayat no ada kaya. Taba ka no siya kay kinumpumpormi lang ako siya tidam. At least nga ma-explain na iman ti ta narigat no kitam dagi jag comment no minsan nga ikat what na pa natong sa. Oo, when. Well, pat na trangkaso. Maybe. Pero mas maganda siguro na mag-ingat pa rin tayo. Kasi no nababangag pa sa death rate na ngomno si ka nga ijay may sa ijay death rate. Ay kahit ko pa nga mangantiin ako Iso ti kas lang ay nga well maawata mo jay taon ta ag 1 year. Pandemic na kas lang ay nga fatigue na inayon nun nga maawata mo na jay tao ta nga anta nga rumor nga kastoy timang mangyari. Kas lang or jay nangyari ijay ka nga ni jay bagyo nga bawal umunag ti tagala treat jay list. Jay list bawal nga kailangan mayroon kang medical certificate ganun. So nga di kakot na bash di social media nga passport ka no. passport ka no ti usa na mapan ijay latrin ni ay bagyo. Ay kat no siguro inarami da day di March kasi pa lang medyo obedient pa lang iti tao. Yung tatangkat awanan ata siya nabannog amin nga taon. Na though di nga di ko kunak nga the goal is tama naman. Pero yung implementation nga talagang nga nakuan dagi tao nga kaslan nga no dengdenggem nga no ada kay nga no dengdenggem lang ada man ti positive nga cases. Kinitam lang. Ison sa utik ko, ison sa ti
rason no apay nga i-open dan ngayon the economy open dan ti ibababadan nag restrictions. But to give the people a chance na medyo makarik natin sense of normalcy. Yeah. And then bigla na naman yan na i-restrict lahat because yung mga high cases. To give para the people will follow. Kasi once nga restriction na tayo ang gana ko so I think ibaba nila tapos ibabalik ulit. So nga damot lang kada tayo no kaya tayo nga tapos ikaw nang gawin ka kung ni sir dan yung amin nga tao tama putong sakit. So kanya-kanyang care ng kanyang sarili. Hindi nga normal tatanti face mask. Hanggang nakita ko man kasi lang ay effective nga. Di ba naka face mask ka nga na yan? Hindi normal pa lang tilubong ngay. Anak nga face mask ngay. Huwag biyahiyak. Papanatong kanya. Wanya, tatangay gud ni. Apay iman ti awan man lang tinag-uyo kak ngay. So nga ni nadagayam ti adamot ti may nga benefit na. Kasi dito nangyari. Yun. Jake nya ti opinion mo jay face to face. Sandali mo na. Oh, okay. Makaisis mo pa. So, again, this podcast is brought to you by SciSpace Computer Solution. No, dati problema yo ti computer formatting, troubleshooting, software installation, palinis si virus, data file recovery, encoding, scanning, photo and video editing. You can call 0946-952-3933. 0946-952-3933. SciSpace Computer Solutions. Ito'y lang man kayan apo, tataga man kayan daytoy. So in mayak dito'y kulalo to have chismis with Sir John Irvin. Whoever is listening to this, Sir Irvin is one of the unmentioned pero one of the best teacher of DepEd, and DepEd is so lucky to have him. Yeah, di kung kunak nga you know, he deserves a lot of recognition. Kadagi the sacrifices na, and at the same time an organic agriculture enthusiast na kuna na nga rod nga dapat ka no igurot ka. Hindi sa wala dalagaw nga manok kan baboy. Kasano ngay no magaypan mong taraknam? At least da manok mo. Nagangarod di pantaraknam. Ay, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. No magay pantaraknan, sinet di taraknon. Man. When jay ni. Aga mayat lang ada ngay tikwan. Mayat abon no ado di magay mantarak na. Taway manlakon na kami. Salamat ka kanya. Kas lang ada gamit ibagbaga nga baka face to face ba? Maybe. Lang ada nabasak eh. I'm supported to it. Actually nag-propose na ako na mag face to face kami doon. Ito'y siyempre, idi June pa lang, ibagbaga tayo di ay. Nakitungtong tayo nga the community that willing na nga ag-lockdown for face-to-face class. Siyempre, kas lang ako niya, kas lang nga bubble. Oo, parang the whole community, walang papasok. Oo, parang bubble kung ano dyan, ikas ka sa ito, PBA, adagarod ti directive ti Malacanang walang face to face
Ang problema kasi doon, pag may directive ang Malacanang na walang face-to-face, tapos nag-face-to-face kami kat ada nag-positive. You are adubason me. Adubason. So, we are supportive sa face-to-face class. Ti ayan tayo tatakot, we cannot claim such action now sa Mangkayan kasi we rising ang ating rising right now. Cases. JE, sa bagay. Wala pa rin eh. Once nga gamin, kasi hindi basit pa lang ti Mangkayan. 5 kasi pa lang. Walang problema. Katang parang abot na tayo sa 50. At this diretso nga 3 days nga double digits. When kat narigatan oray no kunan tayo nga jelas igan nga adayo. Baka tayong mga teacher ang magdadala nun. Isang share ngord ni ko, Sir John Wayne. Nga marigatan ijay ta tipay lang. Tipay lang cellphone kano ijay nga ikatan nga keypad pa lang tika doon. So nga ta iso tikwa makala signal. Uy, isot na pigsa ijay. Apan kayo man ijay nga pati cellphone mo ko tawan ari. Pati ijay ijay mat no kitam na gay teachers awan tiyag nanda nga cellphone. Nakabitin namin. Ay jay wan jay kadwan na gay pantikon brada ya. Na ibibitin so ano tanga doon di cellphone no. No maminsan kat sa baliti mga mas dawak mo tijay nga lugar nga nagngatong ay kat. Apay din nga unti signal na. Garod. Di mo't lang kumati sa bagay. One problem of the Philippines. We only have 2 giant telecommunications company. Internet provider. Ngay kat kasla ngay nga uray no nya ti kasadet service da uray no pitchi lang nga service. Ano san tayo? Anti competition. Walang competition. So sometimes competition ngay kat brings out the best services. The best result. Best results. Ngay kat hindi. Hopefully panahon ni lolong mo ngay kat adanti. Nga natat no iso ko mati kasla nga kitkitakot kasla nga sooner internet will be the highway. Lahat na lang eh. Internet will be the highway of the country. Amerika tatan samot kat kasya yan. Kan nakitan di Filipino ti importance ng maikan iti attention. Nga because nandun lahat information. Lahat. YouTube University. Ikaw ko nangadadalam ti kasi. YouTube University. YouTube University. Wala kang diploma pero alam mong gawin. Ganun. Nangadadalam mo agi ko ti kasi. YouTube University or you ask Mr. G. Mr. Google. Amin tata. Iso nga kasla nga J skill of padaso man nga damagan jo ubing tatano mo nga mga start encyclopedia. One of the importance of your library. Jay hanlang mo't nga do kasla kay nga pangusar may pamati skill nga kasi nga ikat adang jay patience mo. Ado ti ma-develop jay patience mo jay ngay ma-develop jay sense mo nga jay kasla nga jay ma-develop mo ti system on how you work karon research this one, use this encyclopedia ma-develop di nga ti kasla nga mapukpukot at ti ubing iman santok ka jay gamin Google naka-package na siya andun lahat. So nga parang no anya tinabasa mi jay agpayson. Oy. Well no mapan ka ti books or encyclopedia na lang. Ada ti basit jay. Oy. Now kailangan nga agbirok ti daduma to substantiate or to support give more, or give other information, further information. Ti may sapay no an ijay Google pay gamin. Basta nga in program da yan ko na da algorithm na nga no nya ti search mo ijay. So say for example kasla nga anti Duterte ka. So lahat ng nasa search mo is anti Duterte news o mga ganun. Yung algorithm na yon i-adapt yung parang attitude mo towards something para yung results mo lahat yung maganda sa paningin mo sa paningin nga haanon nga ma-curate nga
this is hanon nga jay number 1 nga ikat jay number 1 ko mga rumor ijay search mo inya nga ikat jay agpaiso. Tapos sumarsaruno dagi jay da opinionated or dagi jay da kaslang not substantiated, not it's not a fact. Ngam timang mangyari tata no anya jay kayat mo. Anya jay preference mo iso ti rumor. Iso timang mangyari tata jay uray halang jay Google, uray jay Facebook. Isong ano kitam jay feeds mo nga ikat ada jay nang experiment nga pati YouTube. Ti in search na ti 1 week ijay YouTube nga ikat pati. Edi rumor dagi jay suggested nga idihan kanung nga nag-search iso na lokatan na jay YouTube nga ikat edi rumor dagi jay suggested nga ikat puro papi ang iso nga din-develop na nga di jay may sangay nga ikas tanti company tapno ma-hook jay tao sila nga ada jay kunkunada nga jay kabas kadang dungog ko nga podcast mo lang nga screen addiction. So ada ti barbaro nga drugs tata nga mad-addikan ti tao. That is the screen addiction. Kat kanda tayo tatakot at least nga daytoy kin mo na ikot imbag ta ni John Irvin kat ada ti time na pa lang agbaboy. Ada to ti time mo umay kami ditoy nga agparty. No gamin naka-concentrate ka lang ijay teaching. For me very stressful. And hindi healthy sa akin. Mariknak pa yun nga ni. Pay kasla makasarsarwak no kitkitak ti papil. So isumat lang dayto nagkaroon tayo ng kuan. Dati at least diversion. May kawilmot lang ijay system gayam eh. 30 minutes the morning, 30 minutes the afternoon ni maka-develop yun yan. Isungor nga di ko nga ikat no if di kong kunak tatay istorya ko tay ngano no sarot daytoy for teaching kaslaan nga ma-penetrate jay division nga in kakabil ko for these two activities. Nga ikat no ma-penetrate daytoy there will come a time nga no aramidok to daytoy nga imbis nga it's my kasla nga passion project ko mga aramidok kaslanton nga additional stress kanya so ti kasla nga pagbutbut nga kumat lang nga may sangam no mamingsan wala tayong magawa eh. Parang nukit kitang gawin gay kat kasla nga daytoy pandemic ti mang dadadal jay kasla nga wall nga in kakabil ko between these two things. Pwede naman kasi yon kung i-define ng DepEd ang guidelines. Kasi nga ang gusto ng DepEd, ang dami-dami nilang budget, pero lahat ng teachers kawang-gawan na lang. So, kung i-define ti DepEd, noan niya iti... Aray, nakita nga nakal ti budget. Parang kahapon na lang tayo na ipanganak kung hindi natin alam ang budget ng DepEd. And i-define na lang. Not remove monetary. Pero i-define nila na ganito ang gawin ng teachers na gagawa ng mga learning videos. Pero anong kapalit? So that you will be compensated also. So, like for example, for your service. If you will come up with a learning video, isa, may kapalit na, let's say, may vacation ka na isang araw. Or may dan sa iman isong dagi jud nagaramid nga dingi di ba di presenters but you need to understand na maximum of 15 days lang per annum talking about service credit. Yes, ada siguro iman dagi jud ka dagi jud kakadwangay nga dingi nagaramid ti videos presenting their own module kasjay ni Sir Eric may sapay day nga kahit kung ka-istorya mo lang about ALS nga yung ginatumot lang walang structure chismisan tungtungan gano'n. Well thank you so much may isang oras na learning 2 hours and thank you so much for pagmayatan ti chismisan in mga mamalmalayan ti time. no structure. So again kadagi jud barbaro nga makadungog ti podcast. This is just us talking about things. Wala kaming agenda. Wala kaming gustong sirain. It's just us
expressing our thoughts. Opinions, yeah. Expressing our thoughts. And marami pang time na makakasama natin si Sir John for other podcasts. So thank you so much for listening. We're out. See you next week.